Yun, musta KaMotoFriends? Scooter riding. Sainyong. Mayroon tayong bagong accessory or equipment para sa Gopro HERO6 Black ko. At ito yung parang marami yung check ko na yan at na-disinfect ko na. Ito yung isa-isay natin yung mga kailangan natin sa ating channel. At ito yung medyo budget friendly na kaya ko. Yung siguro sunod na natin yung Gopro 2.5mm microphone adapter kung sakali. Pero ito muna ngayon ang kaya natin isingit sa budget. At ito yung yung neutral density filter. Yan. Yan. Nahulog. 4. Yan, ito yung neutral density filter na gagamitin ko siguro pag yung sunny day or tuwing night shift ako kasi hapon ang pasok ko nun, hapon ang biyahe ko. Yan, ito yung ano niya, adapter. Dito mo ilalagay ito. Yan, ito yung 2. Meron pa siyang cover, hindi ko pa tinatanggal yan. So pag babiyahe na tayo, pag ito-test ko na. Yan, ang ano niya is ND2 and ND3, ND4 at ND8 and 16. Meron pa na itong 32, pero ito lang yung nasa package niya. At ito yung safety tether o string. Ito yung ilalagay yan. Yan, dito sa yan. Then pagkita natin itong GoPro Hero. Stop natin. At ang ano natin setting na itatry natin dito is, pakita ko sa inyo, nakaset na siya. At i-open natin. HERO6. Yan. Ito yung setting na ano natin, mali pala ako. Mali. Yan, naka Fortune on siya, on. And ang shutter speed na itetest ko, itatry ko is 148. Then siyempre naka-off ang ano niyan, EB comp. ISO minimum niyan 100 and ISO max is 32. And auto, white balance auto, sharp low, GoPro color niya, and then audio off, then stabilization off. Then para daw mga ibang napinood ko is parang may motion blur siya sa gilid. Try din natin ang parang professional motovlogger. And auto low light din stop kapag ang gamit mo is 24 frame per second. Stereo. Yan, bali pinaka setting natin is 1080 kasi sa pag 4K medyo mahirap nang i-edit, or 2.7K lalag na yung ating cellphone kasi cellphone editing lang tayo. At kung nakabot kayo dito sa video na to, consider subscribing at like, share, comment kung sakali kayong may katanungan kayo, at try natin sagutin yan. At sa mga nagpapa-shoutout siguro sa live, shoutout na lang siguro o live stream ko, abang-abang na lang din kayo sakali para mapanood ninyo yung mga request shoutout ninyo.
Yan, ganyan yung setting ko. Lock natin 1080, 24, so 24 frame per second, super view. Yan. Yan. Then ulitin ko lang ulit. Okay lang din gayahin ninyo kung sakaling may ND filter kayo, pwede nyo gayahin. Yan, 148 yung shutter ko, shutter 148, EB-comp NA, ISO 100, and ISO max 32, white balance auto, and sharp, low, color, Gopro, then audio off, then video stabilization off din dahil naka 24 frame per second tayo. Auto low light din naka off. Yan, 24 frame per second ang gamit natin. Stereo, ayan, setup na natin. At try natin gamitin yung 16. Meron pa yung ND filter 32 eh. At try natin na yung pinaka 16 na ND filter. Yan. Yan natin. Safety data natin para sigurado mahulog. Pang mali ah. Kita yung ball. Then try natin ito. Hindi ko muna tanggalin yung yung screen protector kasi yan, i-start nyo lang yan. Then slide, then dito lang din sa lens nyo ilalagay yan. Dito i-attach nyo lang to dito. Dahan-dahan kasi magasgasan to malamang, hindi ayos ang yung lagay o pantay. Yan, bahala kayo saan nyo ito ilalagay. Pwede dito yan. Yan. Try natin, kabit natin dito, install natin. Sama na natin to dito. Safety filter. Sana naman for safety. Hanggat maaari ganda yung installation nyo naman. At babalikan ko kayo pag yan, tetest na natin sa daan. Ano tayo sa yung maaraw para test natin tong ND filter na to. Yan, magaling na natin to 16, ND 16 na gamitin natin. At yan, makikita ninyo aking LS2 Stream Evo IXEL, yan, with Gopro HERO6 Black na naka ND filter na 16. Ayun, balikan ko kayo at medyo mahaba na yung video natin sa daan, mga KaMotoFriends.